Okay mga Kanumbisayo, ito po yung Quiapo Church. So lalakad tayo papunta doon. So lalakad tayo pa doon. So lalakad tayo magka-safety dito yung Quiapo Church. Mag-scan muna tayo. Sa iyong angkan, sa tanging pag-asa namin, ikaw ang nagbibigay. Kami tangkilikin mo at laging subaybayan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magbasa mula sa aklat ng Henesis. Ang ahas ako sa lahat ng Kaya makikita nyo, na nilikha ng ay isa pa lang Panginoon. ito sila Friday. Minsa'y tinanong ito ang babae. Totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kang kakain ng anumang bungang kahoy sa malamanan? Dumugon ang babae. Hindi naman, inuuhan sa amin ng anumang bunga sa malamanan. Huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyo. Bakit nagirabi ang namin ng buong ito? Kung hindi mo ang mga sa kulong niyo, mamamangilihan. So may nasa pang Gayon at sa inyong Diyos, sa lahat ng mga pagkakaroon tuloy na itinutawag ng Diyos, wala na mo ang sa pagbuo, pagdating siya ng bunga at kumain. Kumuha rin siya para sa kanyang asawa. Umura ng mga gulay. Mapawag ang tao na tinatawag na gawin ang siya at maging sa hindi ay nagawang mga pagsalasan. Mapawag ang tao sa harap ng noon ay di na parang tao. Dahil sa siya'y ingat ng sala at hindi na ilan. Ang daming tao. Ako ay lumapit sa iyong harapan at sana'y kinahin. Ang aking ginawang mga pagsalansan, di ko ilan. Pinagpasyahan ko ang lahat ng ito sa iyong lahat at aking natamo ang iyong pagtawad sa sala ko ng ang lahat ng tapat sa panahong hindi dapat manalangin. Yung Panginoon, ikaw ang sasagin ng kababagabag. Aking aawitin ang pagkakataon ng iyong Panginoon. Sobrang dami ng tao, siksikan. Friday Mass kasi ngayon. So pag Friday Mass, maraming tao.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, pagbabalik ng Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanilang isang lalaking bigin at utang sa mga kanilang ito. Pagkatapos, lumira at hinito ang hila nito. Kumulala sa Jesus at nagbuntong nila. Mumura, oh. Repa, ibig sabihin, mabuksan at nakarinig nito na walang pagkakaan at nakapagsalita nito ng mga hindi ang pamilya ang Idapulo po sa inyong lahat. Pakibati po ng Panginoon ang pagkaling natin ng i-doctor mo. At mga kapatid, tayo po ay bumabati rin sa mga Pilipino times natin kaibigan, mga kamag-anak, mga tulibaw ng kanilang New Pero, kakaiba mo ito, doon sa mga lahat ng sila, sila ng pagtulungan. Pero ang mahalaga, nandoon pa rin ang kahulugan. Simple, pero maganda. Simple, pero masaya. Sa panahon yun, sabi nga ng mga kapanaan, simplihan lang natin. At mga kapatid sa atin, yung mangyayari ngayon, nakabalik ang mga napakagaling ng Jesus. Hindi kagaya sa mga ibang kwento ng napakagaling ng Jesus. Ano ang ginawa ni Cristo? Iginilit na. Simpleng paraan. Sa simpleng oras, sa isang simpleng tao. Mga kapatid, sa huli, ang pili ni Cristo sa kanyang mga alagad at sa mga tao, huwag mo nang ipagkakalat ito kanino man. Huwag mo nang ipamamalita ito sa iba. Pero sa sobrang excitement nila, sa sobrang tuwa nila, ikinuwento pa rin nila, ikinanap pa rin nila ang magandang nangyari at ginawa ni Cristo doon sa may sakit. At sana ganun din tayo. Sana ganyan ang damdamin natin. Bilang mga Kristiyano, sana excited tayo. Huwag mong ikatakot at huwag mong ipagdamot, ikwento si Kristo. Sana pagtapos natin makinig ng salita ng Diyos, pagkatapos natin magsimba, ikinukwento rin natin sa iba yung excitement. At kapag po ikaw ay nakaranas ng maganda, kapag ikaw ay tumanggap ng biyaya, kapag pinagaling ka, kahinaan mo, ang ikinukwento mo sa kanila, tanungin mo sila kung gusto pa nilang makinig sa'yo. Kaya alam po ninyo, sabi nga nila, God is not asking us to pay it back, but pay it forward. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang madalas mong ipasa sa mga kasama mo? Bukod sa huhugasang plato, bukod sa labahin, bukod sa bayarin, ano ang madalas mong ipasa sa mga kasama mo? Sabihin mo nga sa katabi mo, peace be with you. Sana kahit wala sa misa, yan ang binibigay mo sa ibang tao. Kapayapaan, kaligayahan, pag-asa. Sana ito ang huwag nating ipagdamot na kahit na simpleng tao tayo, na kahit na sa kasimplihan ng buhay natin, may maibibigay tayong maganda. May maibibigay tayong tama sa iba. At ito ang pinapaalala sa atin ni Kristo
sa ebanghelyo natin ngayon. Hindi mo kinakailangang makino nagpakita ang mahal na Birhen kay Saint Bernadette Soberón. Isang simpleng dalaga, sakitin, hindi matalino. Lagi nga siya napapagalitan sa katikising class dahil hindi siya makasagot. Pero sa isang simpleng dalaga, sa isang sakiting dalaga, sa isang hindi matalinong dalaga, ang Diyos ay gumawa ng himala. Ang magpakita ang mahal na ina kay Saint Bernadette. Kahapon, nagmisa rin ako sa mga lolo at lola ng Missionaries of Charity. Diyan sa may tayuman, yung mga inaalagaan nilang matanda. Tinanong ko yung mga matatanda, sino ang nagdadasal ng rosaryo araw-araw? Kayo po ba? Nagdadasal ba kayo ng rosaryo araw-araw? Sino nagdo-rosaryo araw-araw? Taas po ang kamay. Taas ang kamay mga ang magsinungaling babagsakan ng electric pan, no? Ayan, yung matanda kahapon, sabi ko, sino nagro-rosaryo araw-araw? Sumigaw yung matandang babae. Ako! Sabi ko, wow, proud na proud. Na, wow. Pag hindi ako makatulog sa gabi, kinukuha ko yung rosaryo. Nagro-rosaryo ako. Sabi ko, wow. Pero Father, nahihiya ako kay Mama Mary. Sabi ko, bakit? So ayan o, ang daming nakapila mga Kadong Bisaya. Sampu lang tubig ko, sampu lang. Sampu. Kaya mga Kadong Bisaya, so tapos na tayo doon sa simbahan. So dito naman tayo ngayon pupunta sa Quiapo na yung kung ano yung mabibili natin. So let's see. So medyo masikip pa rin kasi gawa ka ng Friday at saka Chinese New Year kagabi at kahapon rather. So pupunta tayo ng palengke. So dito tayo sa loob naman ng mall.